Hi guys! Welcome TikTok! Mm. Sana ako sinigado ano ba ito? Nadilinas ko sinilas ko sinigado sinigado ko ba ito? Sa bibig ko kinatas ko kinatas ka dahil ang buhay mo relationship, relationship, dahil buhay, sinilihari, dahil ikaw, damadahan, sinisya, nasahan, dahil na, dahil saan, dahil sinisari, dahil masin, relationship, siniko, palanin, dahil Desehan, desehan, detapon, detapo, desesang buhay mo, nilagi, sa amin, buhay sa amin, sa iyong tempat, hari, bibili, alalagili, sa isa, Sarap ko, inilas ko, sinisado, sa buhay dito, sa dinilas ko, sinaanan ko, sinado, sa buhay ito. Ko, just know, sa iyong buhay mo, nasaan, nagabay, sa Basta maglaro pa tayo. Eh, Bibi! Yes!